What's up mga ka-exercise? This is Papa Sep TV. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. And for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-withdraw kay Uno Bank by GCash. Guys, no? So, yun yung pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, yun nga guys, nandito na naman tayo at ang topic natin is kung paano nga ba mag-withdraw kay Uno Bank, no, kay GCash. So, first guys is syempre i-click natin yung GCash, no? So, GCash app, yan, nandito na tayo sa home ni GCash. At kung nakikita nyo dyan guys yung circle na red, i-click lang natin tong G-Save kasi nandun yung Uno Bank natin, no? Nakasave yung pera natin kay Uno Bank. Kaya i-withdraw natin, no? So, yan. At-click na natin at naglo-loading na. So, antayin lang natin guys. So, after mag-loading guys is i-click natin tong Uno Bank. Itong may circle na to. Uno Ready by Uno. Ito yung bagong savings account guys ni GCash, no? Bagong platform ni GCash. So, click natin yan. And then, naglo-loading siya. After mag-loading guys is, eto na tayo sa home ni Uno by Uno Ready. So, nakikita nyo guys yung amount natin, account number natin, tinakpan na natin, and deposit, saka katabi niya is withdraw. So, click natin yung withdraw. Yan. So, ilalagay lang natin yung amount dito guys, no? So, i-withdrawin natin lahat. Lalagay na natin yung amount. Yan. After natin may ilagay lahat yung amount natin kasi ubusin na natin, may paggagamitan lang tayo. I-confirm nyo lang guys. Itong nasa baba, yung may circle sa baba. Yan. And yun na nga guys, i-review lang natin yung information yung from Uno, Ready by Uno to GCash wallet, no? So, yung date nakalagay naman dyan. So, click next nyo lang. Itong may red. Pagkatapos nyo, after nyan guys, sisingi si Uno Bank ng OTP number, no? So, secure yung ano natin dito. Savings natin kay Uno. Kasi, every transaction nyo guys, sisingi ng OTP PIN. After nyo may lagay guys is successful withdraw. Ayun na nga guys, successful na yung withdraw natin kay Uno Ready Bank, no? So, dashboard natin. Punta tayo sa dashboard. Yan. At nandito na nga tayo guys sa, sa dashboard ni Uno Bank, no? So, nakikita nyo guys, 0-0 na kasi withdraw na natin lahat yung pera kay Uno Bank. So, eto na nga guys is nag-text na si GCash, no? Na-withdraw na nga natin yung pera kay Uno, no? So, nagna-notify naman si GCash na na-withdraw na natin at nag-email din yan si GCash, guys. So, yun lang guys. Kung nagustuhan itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.